sa ngayon na hindi ko muna pwede i-preempt yung move ni Senator Bongo, no, kasi yun nga, alam mo na, with all due respect sa kanya, kailangan suportahan ko talaga siya, but hindi ko rin pwede sabihin kung sino talaga, dahil lahat naman sila close sa akin. Very close kami ni Sir Ping, ni Senator Ping, close kami ni Senator Manny Pacquiao, kumpare ko yan, at kaibigan ko rin si former Senator Bongbong Marcos, and best BFF ko sa Senado si Senator Aimee. So yun po ang magiging magiging sitwasyon talaga. So hindi ko pwede pa sabihin sa ngayon. Hintayin lang natin si Bongo. Talaga, I defer my pronouncement kapag I defer to him.